Hello guys, good evening. Meron tayong bagong i-share ngayon. Simpleng tip lang mga sir and ma'am, mga bro and sis. Ito pong Revo Toyota Sports Runner automatic. Ang naging problema po nito, cranking lang siya, ayaw mag-start. Malakas ang redondo niya pero ayaw magtuloy. Na-find out ko na ang problema pala nito etong condenser. Ayan. Nung makita ko siya, nung kinapa ko siya, gumagalaw na to. Yung isang wire niya. Tapos tiningnan ko, kinakalawang na rin talaga. Tapos cold solder siya. Kasi hindi ko alam kung kung original pa to o replacement na lang. So ngayon ang ginawa ko, wala pa naman akong pamalit. Ginawan ko muna ng paraan. Kaya mga boss, mga sir, kung halimbawa nagkaroon ng problema ang sakyan mo, yung cranking lang siya, yung ayaw mag-start, check nyo muna tong condenser na to. Kung hindi nyo naman magawa, kuha kayo ng mekaniko, tawag kayo ng mekaniko, sabihin nyo sa mekaniko, i-check tong condenser. Kasi minsan hindi napapansin ng mekaniko. Kasi nakakabit siya pero cold solder pala. So ngayon, iisipin ng ibang mekaniko, okay siya. So maghahanap siya kung saan. Ang problema, may pinabili sa inyo tapos hindi naman pala yun ang sira. So para sigurado kayo, sana mapanood nyo ang video na to. Napakasimpleng tip lang to pero napaka-importante. Kung meron kayong tinawag na mekaniko, sabihin nyo sa mekaniko, paki-check nga ng condenser ng papunta doon sa distributor. Yun, pag binuksan niya o kaya chinek niya, dapat gagalaw-galawin niya tong wire na to. Pag yung gumalaw, ibig sabihin cold solder siya, tanggal na siya doon sa ilalim ng terminal niya. Ang bago nito may cover pa siya. Ito hindi ko alam kung original to o replacement na lang kasi wala na siyang cover. So ngayon temporary, naayos ko muna. At titingnan natin kung uubra nga, kung talagang yun ang problema. So cranking siya, ayaw mag-start, ayaw tumuloy. So ngayon, check natin. Kakabit natin to sa body, tapos check natin kung umandar na siya. Okay mga idol. Eto mga idol, mga sir and ma'am, yan po, kinabit ko na yung condenser sa kanyang body. Ayan. So ngayon, i-start natin. Bago nyo pala galawin yon, bago nyo hinangin yung condenser na yon, dapat tanggalin nyo muna yung negative ng battery. Ayan. Ngayon ikakabit natin para ma-start natin. Itong sasakyan na to Revo Sports Runner automatic, Revo Toyota, model 2001.
Ayan, okay na. Nakikabit na natin yung battery. So, start na natin para malaman natin kung yun talaga ang problema. Dilim na. Gabi na talaga. Yan. Bigyan mo natin ng ilaw. Double check natin. Baka may mga nakalimutan tayong tools dito. Double check. Okay. Start na natin. Yeah. Wala yung lights on. Ayun. Ayun. Start. Ayan o. Start. Maingay ang belt. Tignan natin. Makina. Ito po, mandar. So, ang naging sira lang pala niya, yung connection doon sa, sa condenser. So, mga sir, and ma'am, mga bossing, idol, kung meron kayong ganito na Revo Toyota, tapos ayaw mag-start, bago i-check yung mga medyo masisilang parts, dapat i-check nyo na ito. Tulad dito, condenser lang pala ang problema. Actually mga idol, hindi naman ako mekaniko eh. Electronic technician tayo. Kaya lang medyo nahilig tayo magpalisot. Kahit mga anak sa ibang mga tumawag na nga ako ng expert dito eh. Kaya lang, sabi niya, napapagot pa daw siya available. Kaya sabi ko, tagal naman. Kaya sabi ko, hindi na po. Wiring, hindi ko yung connection niya. Kaya ito. So, magandahan pa lahat. Wala naman natin yung problema. So, ito po mga idol, mga boster. So, simpleng tip lang po. Simpleng tip lang po ito. Sana mapanood nyo ito para malaman nyo ano yung relation ng ganitong problema. Kaya nang sinabi ko, ang naging problema nito, yung cranking lang siya, malakas ang resolve niya, okay naman ang battery, pero ayaw mandar ng makina. So, yan po. So, mga bossing, sana may natutunan kayo dito sa video na ito. Simpleng tip, pero
Okay? Magandang gabi ulit sa inyong lahat. Bye-bye.